Yeah, yeah, yeah. Yes. Listen to the sounds. See? Kahit umaga, may sounds na ganyan. Di ba gabi lang yan nagtutunog? Dati gabi lang naririnig to eh. Anong tawag doon sa tunog na yun? Paki-comment naman yung tawag doon sa mga insektong yun. Pangalan ng insektong tumutunog. There's a blueberry. Meron blue na bird. Saan? Blue may ibon. Really blue? Yes. Where? Hindi mo makita. Ay, bluebird. Yeah. Aba kasi ano yun? Si Blue. Stop. Blue. Yes, Blue. Blue is a parrot. Blue Malay mo, parrots are parrot very yan. rare.